What's up mga kabobik, meron tayong uling itetest natin yung hub naman na Maxone Taiwan, 3 poles. Try natin, itetest natin to kung gaano siya kaingay o kung gaano kaganda ang performance. Ito, tingnan natin yung ano na Maxone. Guys, Maxone. Maxone Taiwan. Yan guys. Tsaka ito pa rin yung nakakabit yung ano natin. Check, pero smooth yung ano niya, ikot. Guys, kayo na humusga kung gaano kaingay yung Maxone Seal Bearing Hub na Taiwan. Ay nasa sa inyo ang preference kung gusto nyo gamitin or hindi, pero sa akin medyo okay na rin siya sa akin.